Now let's do percentage. 10 item na Q&A ito. Pause every item. Answer them first before you will see our solutions. Question number 1. What is the percentage decrease from 80 at naging 60? Remember this. Amount of decrease. Okay? Amount of decrease over original amount. So, ang original amount dito ay yung 80. Amount of decrease ay 80 minus 60. At i-multiply mo yan ng 100% kasi percentage ang hinahanap natin. 80 minus 60, o isulat natin para mas klaro. 80 minus 60, amount of decrease. Kaya, kunin natin yung difference ni 80 going down to 60. So, 80 minus 60 over original price na 80 times 100%. So, si 80 minus 60, that is 20 over 80 times 100%. Pwede mo ma-cancel out mo yan. Or 20 divided by 80 or 2 divided by 8 or this is also equivalent to 1/4. That is 0.25. So, yan yung equivalent dyan. 0.25 times 100%, that is 25%. So, ang sagot dito ay letter B. Mag-recap lang tayo. What is the percentage decrease from 80 to 60? Ito lang tandaan natin. Amount of decrease over original amount, i-multiply mo ng 100%. So, ang difference nito ay 20, yung original price, original amount ay 80. So, 20 divided by 18, that is 0.25 or 1/4. So, 0.25 times 100%, that is 25%. Kaya letter B ang sagot dito, 25%. Number 2, what is the percentage increase from 60 to 80? Again, amount of increase. Amount of increase over original amount times 100% kasi percentage ang hinahanap dito. Amount of increase 60 to 80 and that is 20 or pwede mong gawing ganito 80 minus 60 over yung original amount 60 times 100%. Then 80 minus 60, that is 20 over 60 times 100%. 20 over 60 or 1/3, that is also equivalent to 0.33 or gusto mo i-apat natin yan times 100% para maging 33.33. Kasi never ending man yung 3 na yan. So kahit pa 0.33 yan, never ending yan, ang sagot dito, isa lang naman ang 33 dito. Letter A. I-recap ulit natin dito sa question number 2 natin. What is the percentage increase from 60 to 80? Amount of increase over original amount times 100%. Ngayon magtanong kayo, bakit hindi siya 60 minus 80? Dapat ganyan ma'am kay from 60 to 80. Ang kinukuha kasi natin dito ay yung gap, yung difference nila. So, pwede nating baliktarin yan para hindi tayo mag-negative na numbers dito. Kasi yung gap ang hanapin natin. So, ang gap nito, yung 80 minus 60, 20.
So, 20 over sa original amount, and that is 0.33. I-multiply mo ng 100%. So, 33.33%. Kaya, letter A ang sagot dito. Question number 3. A businessman sells 60% English books. 60% ang nabenta niya. And still has 28 English books. Originally, he had, bali yung total ang hinahanap natin dito. So, kung nabenta niya yung 60%, ilan na lang ang natira? 40%. Paano naging 40%, ma'am? Kasi ang kabuuhan niyan ay 100%. Minus 60% na nabenta niya equals 40% na remaining. Itong 40% still has 28%. Bali, ito yung equivalent ni 40%. 28 is 40% of the total number of English books. Of total number sa English books. So, ito yung hanapin natin. Kasi yan yung tanong. 28 kopyahin is equal yan siya. Si 40% gawin na natin siyang 0.4 or yung decimal form niya of multiplication yan siya. Total number sa English books, let n be that number. So, i-isolate natin si n dyan. So, itong 0.4, pang-divide na siya sa 28. Kasi nag-multiply siya dyan. Or, i-divide mo si 0.4 to both sides para ma-cancel out si 0.4 dyan at ma-isolate na si n. 28 divided by 0.4. Isa-isahin natin. 28 divided by 0.4. Ang divisor natin dapat whole number yan siya. So, itong decimal, i-move natin to the right once. So, si 28 itong dinivide natin, lagyan din natin ng, i-move din natin yung decimal once. So, maglagay tayo ng 0 dyan. Itong decimal na to, i-align mo sa taas. 28 divided by 4, that is 7. 7 times 4, 28. Itong 0 na to, 0 lang naman yan, iakyat mo lang yan siya. So, ang sagot dito ay 70. Letter D. Uulitin ko. Bali, recap lang ito. A businessman sells 60%. Yan yung nabenta niya. And still has 28 English books. Bali, yung 28, yan yung natira. Kung nakabenta siya ng 60, ibig sabihin ang natira niya ay 40%. So, itong 28 is 40% of the total sa mga libro niya. So, ito na yung equation bali. So, 28 ang is equals yan siya. Si 40%, 0.4 yan siya. At let n be that total number sa books. Ang of ay multiplication. So, para ma-isolate si n dyan, itong si 0.4, dinivide natin to both sides. Kaya 28 divided by 0.4 and that is 70. So, ito na yun. Kaya ang sagot dito ay letter D. Now, let's do question number 4. 12 and 1/2% of 200 is what number? Kapag sinabing 12 and 1/2, paano yan isulat? 12 and 1/2. 12 and 1/2%. That is the percentage sign of multiplication yan siya. 200 is equal yan siya. What number? Let n be that number. Kapag sinabing percent, ang ibig sabihin ng percent ay per 100. So, kung 12 and 1/2%, that is 12 and 1/2 over 100. Itong 12 and 1/2, that is 12.5.
over 100. So kung 12.5 over 100, that is 0.125. In other words, i-delete muna natin yan. In other words, itong 12.5%, that is 0.125. I-delete natin ito. At 12.5% is equivalent to 0.125. Again, isa-isahin natin. Si 12%, that is 0.12. Si 0.5%, maraming nalilito dito. Si 0.5%, hindi yan siya, it's not equal to 50%. Parehong may percentage. Si 1/2, fraction yan. Si 50, whole number yan. Pareho silang percentage. Maraming nalilito nito. Unless na lang, kung 1/2 lang yan, so equivalent siya sa 50%. Kung 1/2 lang yan. 1/2% man yan siya. Pag sinabing percent, per 100. So, per 1/2 over 100. And that is, hindi yan 50%. That is 0.005. Kasi itong 1/2%, pareho lang yan sa 0.5%. 1/2 is the same as 0.5. Kung 1/2 i-convert mo into percentage, kaya naging 50%. Kasi itong 0.5, i-multiply mo ng 100%, kaya 50%. Pero kung ang 1/2 meron siya percentage, itong 0.5 meron po yung percentage din. Pero wala na yung 100% kaya meron naman siyang percentage. So 1/2% is equivalent to 0.5%. Tapos itong 0.5%, i-convert mo kasi ang percent means per 100. Kaya 0.005. So, itong 0.005, i-add mo sa 0.12. Kung i-add mo yung dalawa, this is 5/12. So, ang sagot ay 0.125. So, kaya si 12.5% is equivalent to 0.125. So, itong si 200, kopyahin natin siya, equals n. I-multiply na natin yan siya. Erase muna natin itong ibang numbers dito. So, mag-multiply na tayo. Ang pinakamadaling gawin mo, since 200 ito, may dalawang 0, 1, 2, mag-cancel out ka ng dalawang 0, i-move mo rin to the right, 1, 2. So, maging 12.5 times 2. And this is 25. So, ito na yung sagot. Letter D, 25. Mag-recap lang tayo. Pag sinabing 12.5, ganito ang pagsulat yan, 12.5. Percent, ito yung percent. Pag sinabing percent, per 100. 12.5 is the same as 12.5. Percent siya. So, per 100. 12.5 per 100. So, 12.5 divided by 100, that is 0.125. Kaya ito ay equivalent ng 0.125. Kopyahin si 200. Minumultiply lang natin si 0.125 times 200. The answer is 25. Kaya, letter D, 25. Question number 5. If the price of a book is first decreased by 25%, decreased by 25%, and then increased by 20%, then the net change in the price will be, given dito, hindi ko nalagay yung percentage sa mga choices. So, dapat may mga percentage tayo para klaro lang na percentage ang hinahanap natin. Kung ilan lahat ng percentage ang na-decreased or na-increased ba from sa original price to
to the current price ng librong ito. So, doon muna tayo sa decreased. Let n be that, example lang na 100 o kahit 200. 100 lang muna tayo para mas klaro lang. So, 100 is decreased by 25%. So, 100 times 25%. That is decreased by 25%. And then, that is equals to, since itong 25%, minumultiply lang naman natin ng 100 kasi 100 ang ginamit nating numbers dito. So, pag sinabing percent, that is per 100, cancel out mo lang si 100, that is 25. So, 100 minus 25, that is 75. Next, ito yung first step natin. Next, increased by 20%. So, si 75, second step, increased by 20%. So, 75 times 20%. So, si 75 times 20%, si 20% that is 0.2. So, 75 times 0.2. And this is equals to, wait ha. Delete muna natin ito. Klaruhin natin ang pagsulat. This is 75 times 0.2. And that is 15. So, i-add mo yan sa 75. 75 plus 15 equals 90. Para sagutan ang tanong dito, the net change in the price will be original na 100 at yung pang last mo, yung current price mo na 90. So, 100 minus 90 and that is 10. Or 10 divided by 100, that is 0.1 times 100%. Ganon din, binalik lang din natin. This is 10%. Mag-recap tayo pero gagamit tayo ng ibang numbers. Ibang number. Isa lang naman ang number ang gagamitin natin. So, doon tayo sa 200. 200. If the price of the book is first decreased by, itong 200, decreased by 25%. So, 25% of this 200 is what? Mga 50. Yes. So, 200 minus 50, and that is 150. So, ito yung una. Nag-decrease tayo. Pangalawa, 150 plus 20% ni 150. I-add natin yan siya. So, ito, si 20%, that is 0.2. So, 150 times 0.2, and that is 30. So, 150 plus 30 equals 180. Again, doon ka sa original price na 200 minus yung 180. So, si 200 versus si 180, 200 yan, minus 180 equals 20. Ang tanong ay, then the net change in the price will be, ang change sa price is, itong 20, hindi yan 20% kasi 200 na tayo. Itong 20, i-divide mo, ilang percent siya sa 200. And that is 10%. Kanina, 100 tayo, tapos 90 equals 10. So, ilang percent ba si 10 sa 100? That is 10%. So, ilang percent ba si 20 sa 200? That is 10%. So, ang sagot dito ay letter A. Number 6. 1/2% is what? The answer here is letter A. B, that is not correct. Si C at saka si D, they are the same. Pariho sila. 0.5 is equivalent to 50%, but not equal to 1/2%. Si 1/2% ay equivalent ng 0.5%. Percent. Bali, per 100. Ang 1/2, 0.5.
Kapag percent, 0.5%, ay pareho lang yan sa 0.5%, as in 0.5. Ano ba equivalent ng 1/2? That is 0.5. Pero kung 1/2 lang, that is 50%. Ngayon, 0.5%, that is equivalent to 0.5%. Pag sinabing percent, 1/2 over 100 or 0.5 over 100. So, both, ang sagot dyan ay 0.005. Letter A. Sa mga hindi pa rin makagets dito sa percentage, meron tayong separate videos about paano mag-convert from decimal to percentage and percentage to decimals. So, ito ay, ulitin ko lang, mag-recap lang tayo. Ito ay 1/2. Ang 1/2 ay equivalent niyan ay 0.5 kung sa decimal. Kung gagawin mo siyang percentage, that is 50%. Pero ang nandito ay 1/2%. So, ang 1/2% ay equivalent ng 0.5%. Kung gagawin mismo si 0.5% into decimal form or walang percentage, or this is also the same as 0.5 over 100, and that is 0.005. Kaya ang sagot dito, letter A. Question number 7, ganon pa rin. 1/4% is what? Pag sinabing 1/4%, that is the same as 0.25%. Kung 1/4 lang, di ba, 0.25 man yan siya. Tapos minumultiply mo ng 100 kaya naging 25%. Ipaano kung 0.25% or 1/4%? So tingnan natin sa choices. Is it A, 25%? No, that is wrong. 1/4% mayroon siyang percentage sign or percent sign. Next, 0.25. Unless kung 1/4 lang yan, tama si 0.25 lang. Ngayon, si 0.25 at saka 25%, pareho lang yan siya. Percent, 25%, 0.25 lang. Letter C ang sagot dito. 1/4%, 0.25%. So, letter C. Letter D, A and B, pareho yang mali. Equal sila, pero hindi man yan ang tanong. Ang tanong ay 1/4%. Question number 8. What single discount is equivalent to two successive discounts of 10% and 15%? Pareho lang to sa question number 5 natin. So, gawa tayo ng yung price bali, or kung ano ba yung number na yan, 100. So, i-discount natin ng 10% si 100. Discount of 10% sa 100. 10% of 100. So, this is already 10. So, ang sagot dito ay 100 minus 10, that is 90. Next, erase natin yan siya. 90 minus 15% of 90. Doon ka sa 90, huwag ka sa 100 kasi doon ka nag-discount sa 90 mismo. So, 15 successive discount tayo. So, 15% of 90. So, 15% of 90, that is 13.5. So, 90 minus 13.5, and that is, unahin natin yung pinaka rightmost. So, 0.5 yan siya. So, dito naman ay 6, 7. So, 76. 100 minus 76.5, that is 23.5. So, letter D, ang tamang sagot, 23.5. Mag-recap lang tayo para sa mga nalilito. Pag sinabing single discount is equivalent to two successive discounts. Successive means
nag 10% ka sa original. Pagkatapos mo ng 10%, nagiging 90 na siya ang price mo. Yung price mo na 90, yan ang binigyan na naman ng 15% discount yung 90. So, kaya 100 minus yung 10%, that is 90. Yung 90, bali yung 100, baka may magtanong, saan ka galing ng 100? Bali, nag-identify lang tayo ng number ba, 100. Pwede namang 200 katulad ng example ko sa number 5 or 500 or 1,000. Pwede naman ganun din ang sagot dito. So, mas maganda na yung 100 kasi diretso tayo sa discount. Diretso na tayo sa percentage kasi 100 ang ginamit natin. Mas madali siyang ma-identify. So, itong 100, tayo yung nag-identify nito, tayo yung gumawa nito. So, halimbawa, bali, yung price na yon is 100. 100 ang ginagamit natin kasi mas madali siyang ma-identify natin, diretso na tayo sa percentage na hinahanap natin. Okay, so maging 90 na siya. 15% of 90, that is 13.5. Yan yung minus mo sa next na price mo na nag-discount ka ng 15% discount. So, 90 minus 13.5, that is 76.5. From original na 100 natin dito, minus 76.5, the answer here is 23.5%. So, mas madali identify kaysa gagamit tayo ng 2,000, 200, or 500 dito instead na 100. Bali, ang sagot natin dito, i-divide natin sa yung na-identify natin na number, tapos mag-multiply pa tayo ng 100. So, mas maganda na yung 100 ang gagamitin nating number dito. So, ang sagot dito ay 23.5%. Kung sakaling medyo naguluhan pa rin kayo dito, ulitin nyo yung question number 5 at ulitin mo rin ito. At abangan nyo rin yung mga future na videos ko about sa mga successive na discounts. Para baka maka-identify tayo ng mga iba pang mga solutions para mas lalo nyong maintindihan siya. Question number 9. 75 is 3/4 of what number? Kopyahin si 75, ang is equal yan siya. 3/4 of what number? Of multiplication, let n be that number. Ang pinakamadaling gawin mo, i-multiply mo yan at i-divide mo ng 3. 75 times 4, that is 300. Divided by 3, that is 100. So, ang answer dito ay letter B. Isa-isahin natin. Iba na namang solusyon or pareho lang din. Ganon din naman yan. Yung 75 ay 3/4 of what number? We all know that 75 ay obviously 3/4 of 100. So, no need na tayong mag-solve. Pero kung kailangan talagang mag-solve, isa-isahin natin. 75 is 3/4 of what number? So, 75 is 3/4 times n. Dalawa ang pwede natin gawin dito. So, i-keep mo si 3/4 as fraction. Para ma-isolate si n dito, pang-divide si 3/4 dito sa kabila. So, 75 divided by 3/4. Fraction yan siya. So, 75, yung division maging multiplication, at saka yung divisor mo na 3/4 maging reciprocal niya 4 over 3. Kaya yung 75 natin kanina, minumultiply lang natin ng 4. Ganun din naman. Ito, pag minumultiply mo yan, and that is 300 over 3, that is 100. Another way is, pwede namang ganyan. 75 divided by 3 equals 25 times 4 equals 100. Yan, 4 yan siya. So, I hope na intindihan nyo na to. Or, pwede rin ganito pa. Itong dito, i-delete nga natin ito. Meron pa. 75. Itong 3/4 gawin mong decimal. So, 75 na may n pa dyan. Para ma-isolate si n dyan. So, itong 0.75 pang divide siya sa 75. 75 divided by 0.75. So, mag-move ka ng 1, 2. So, 1, 2. Cancel out mo yan. So, 100. This is equivalent to 100.
So, ang sagot dito ay letter B. Now, question number 10. 75 is 3/4% of what number? Ang pagkakaiba sa question number 9, wala siyang percent ang 3/4. Ngayon, kung isulat natin yan, that is 75, is equal yan siya. This is 3/4% of what number? Kapag sinabing percent, that is 3/4 per 100. Para iwas tayo sa mga fraction, although pareho lang din yan, para mas klaro lang, itong 3/4 that is equivalent to 0.75. So, kopyahin lang yan siya. At ito, kopyahin. Para ma-isolate si 100 dyan, itong 0.75 over 100, i-transfer natin sa kabila. Pero bago pa natin i-transfer yan, ito muna ang isolve natin. And that is 0.0075 times n, tapos kopyahin si 75. Ngayon, i-transfer natin sa kabila para ma-isolate si n dito. Bali, both sides, in other words, bali, both sides ng multiply o nag-divide tayo ng 0.0075. So, nandito na siya. Shortcut sa pag-divide nito, 75 divided by 0.0075. Ang divisor, 1, 2, 3, 4. Maglagay ka lang ng 4 din na 0 dyan. 1, 2, 3, 4. Cancel out mo sa 75. So, 1 yan siya. 1, 0, 0, 0, 0. 1, 2, 3, 4. 4 na 0. So, ang sagot ay 10,000. Letter D. Mag-recap lang tayo. Ang number 10 ay magkaiba po sa number 9. Kasi ang number 9 walang percent. Ito 75 is 3/4% of what number? Pag sinabing 75 versus sa 3/4, kaso lang may percent yan, kung kanina 100 ang sagot, dagdagan mo lang ng 2 0 kasi nga mayroon na tong percent. So, ang sagot ay, kaya itong 3/4%, which is ito, naging 0.75 over 100 kasi ang percent means per 100. So, 0.75, yan yung 3/4. 0.75 divided by 100, that is 0.0075. So, kung i-divide mo si 75 divided by 0.0075, the answer here is 10,000. So, letter D.